Comfort JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay mag-aatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Eto na! Eto na! Eto na! Punto por punto kay Atong Remo. Heto na, heto na, heto na. Heto na ang pinakakaabangan nyong programa. Ang paborito nyong programa sa Himpapawid. At samahan nyo kami sa loob ng isang oras. Kasama ho natin sa technical side, El Presidente Nixon Dacal. At syempre, ang palagi nyong inaabangan. Punto por punto kay Atong Remo. At Agosto 18 na ngayon. At taong 2026. At meron ho tayong kakapanamin ngayong araw na to. Diyan ho sa bayan ng Bayangbang na kung saan ay makakasama ho natin ang ating pinakamasipag, pinakamaganda at
ano pa ang dapat itawag kay Ma'am Jen Benebe Uy. Siya po ang kasalukuyang opisyal ng Municipal Disaster Risk and Management Council dyan po sa bayan ng Bayangbang. At nasa linya na ho natin ngayon si Ma'am Jen, ang iyong munang pagbati sa mga masusugid nating tagapakinig at tagapanood sa programang Punto por Punto kay Atong Remo. Ang pagbati mo muna, Ma'am Jen, good morning. Hello. Yeah. Hello, magandang umaga, Kuya Tong. Yeah. At Ayan, at saka magandang umaga po sa lahat ng kababayan natin dito sa Bayambang. Pero ganun din po sa buong Pangasinan. Alam natin na napapakinggan tayo sa buong Pangasinan. yeah. At Baha dito, baha doon. No? So, ang puso natin ay nag-bleed together with the rest of the kasamahan nating mga LDRRMO. Kuya Atong, pagod na rin kami. 18 days na po ito. oo. Na walang humpay ang mga kasamahan nating local disaster risk reduction management, kagaya kong officers, 10 ng kanilang mga team, at yung mga volunteers natin together with the council sa buong Pangasinan po. Hawak kamay lang po tayong lahat, pasasan pa at matatapos din ito. Magandang umaga sa ating lahat at pinagpalang umaga sa iyo, Kuya Atong. Okay, thank you, Ma'am Jen. At siguro, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Dire-diretso ho na tayo para malaman na ho natin kung ano ang sitwasyon ngayon dyan sa bayan ng Bayangbang. Ma'am Jen, meron ho tayong 77 barangays dyan ho sa Bayangbang. Ilan ho ang talagang apektado ng baha na dulot ng mga nakaraang bagyo? Yung mga nakaraang bagyo, Kuya Atong, ay salamat sa Diyos, wala kaming baha na natanggap at wala kaming masyadong naapektuhan aside from pag nagkaroon ng localized thunderstorm, yung malalakas na hangin. So may mga natutumbang puno, sanga, may nasusali ng mga poste ng kuryente, so nagkakawala kami ng power. Pero ang maganda po dito sa bayan natin is mabilis yung ating recovery time, no? Dahil nga, alam mo na, napakagagaling ng ating mga leaders, si Ma'am Ninya, ang ating mayor. So magandang umaga. I-correct pala kita, Kuya Ato. Yeah. Sabi mo, ang magandang DRR. May mas maganda sa akin, si Ma'am Ninya. Siyempre. Sexy pa. Oo, pangalawa ka lang naman eh. Pangalawa. Anyway, okay. May ano ka, may basher ka na mamaya. But anyways, ang gusto ko lang po ipunto dito, Sir Ato, is yung mga nakaraan ha, mabilis po ang ating recovery dahil napakaganda yung suporta na nabibigay ng local government unit of Bayambang sa pamumuno ng ating mga mayor. Kasi po, ang kinakapacitate natin, hindi lamang yung ating munisipyo, kung hindi pati yung ating mga barangay, kasama na yung ating mga partner agencies, kagaya ng Simpelco, ng Baywad. So, kung ano yung mga problema nila, talagang hands-on si Mayor Ninya at yung ating SATOM, yung si Sir CTQ, sa pagtulong sa kanila kung paano nila mapalakas yung kanilang hanay para pagdating sa mga ganitong sakuna, ay mabilis tayo makarecover. Kaya po kanina, sa opening pa lang, binati ko yung aking mga kasamahan na DRR. Dahil nakikita natin, Sir Atong, na baha na sa kanila kung saan-saan. Natutuwa kami dito sa Bayambang na farmland lang ang nababaha sa atin at nag-umpisa lang yan kahapon ng hapon kung saan pumasok ang tubig sa ilang kabahayan. Ngunit itong tubig naman na ito ay galing naman kasi sa Tarlac River na wala namang dam at medyo kulang pa yung kanilang preparasyon pagdating sa mga riverbanks at saka sa maintenance nila ng mga riverbeds. So yan po talaga ang nagpapasakit sa Bayambang starting last year. No? So nai-report naman na po natin yan
with the instruction of Ma'am Nina and Sir CTQ sa ating provincial DRR, sa ating OCD sa Region 1, pati po dito sa DPWH sa ating nakakasakop na Santa Barbara office at saka doon po sa La Union. So lahat po yan ay nakareport na. Ngayon, alam na natin yan. Kaya ang maganda dito, Kuya Atong, medyo nabaha tayo ngayon. Pero bago pa dumating ang baha, nakapag-relief na tayo. So ayaw natin na yung ating mga mamamayan ay mag-alala pa pagdating ng tubig baha sa kanila. At ganun din, ayaw natin na makompormiso pa ang ating mga responders pagdating ng kasagsagan ng baha. Ulitin ko lang, Ma'am Jen. Pagdating po, Ulitin, opo. ano yung mga inirelease po ninyo? Nag-release kami nung una, bigas, 5 kilong bigas, groceries, 6 liters ng water. So yung 6 liters ng water po yan, hindi lang sa isang pamilya. Kung may pamilya po na may 0 to 2 years old, bawat bata may isang 6 liters kasi again, proactive tayo dito as per instruction nga ng ating mga mahal na mayor dito sa ating bayan na iniiwasan natin yung waterborne diseases. Yan yung mga issues pag ganitong tagbaha sa mga bata. So, binibigyan plus the senior citizen, meron din po silang isang 6 liters na tubig. That is beyond what is being instructed by the DSWD doon sa relief goods. But dito sa atin sa Bayambang, kung kakayanin naman natin, ang gusto kasi po natin, again, is ang pagbigay ng tulong is need-based assistance. Kung ano yung kailangan, yun yung ibigay. Ito ba, Kaya po, bago pa maramdaman ang pangailangan, naibigay nyo na? po natin yung pangailangan nila. O, nauna pa kayo kaysa doon sa sakuna. Nauna pa kayong magbigay in anticipation doon sa darating na bagyo. Tama po yan. Kuya Atong, no? Meron tayong sinasabi na futures thinking. Oo. Nag-prepare tayo, kaya alam na natin, base sa mga forecast, alam natin ang paparating at alam natin ang ating bayan. So most probably, alam natin ang kahahantungan. Kaya bago pa po mangyari yon, ay naagapan na po natin at nakapagbigay na tayo ng pangunang hindi lang warning, kundi talagang agapay na agad doon sa ating mga kababayan. Meron ba tayong datos, Ma'am Jen, kung ilan na hong pamilya ang nabigyan ho natin ng ayuda, rice subsidy, at saka lahat ng mga kailangan ng inyong mga kababayan? Meron ho ba tayong data? Meron po, no? So, ang pinag-uusapan lang natin dito ay 3 barangay lang muna, at sa 3 barangay na yon ay 2 sitio lang yan. So what we talk about is Barangay Managos, no, which is the Purok 7, within portion lang ng Purok 7 kasi yung tapat po nila, yan po yung medyo nag-erode yung ating spar dike. Wherein reported na din yan sa DPWH at sa Office of the Civil Defense, nababaan na rin nila yan. Kaya alam natin yung problema nila doon. So, meron doong 16 households. So, 46 individuals yan. Noong August 10, nabigyan na natin sila ng relief goods. And since tumaas ang tubig ulit kahapon sa Kamiling, nung tinawagan namin sila, indeed, pagdating ng hapon, papasok na ulit yung tubig sa kanila. So, ngayon po, kasama ulit sila sa pag-ikot natin para sa relief goods. Meron din tayong 34 households sa Sitio Lagari, 34 household from Paragos Barangay, and same Sitio Lagari ng San Gabriel 2nd, which is 33 households naman. So that's about 71 individuals and then 96 on the Paragos side. So more or less, meron tayong 480 individuals na natulungan na since August 10 pa. Ngayong araw, meron tayong dadagdag lang na isang barangay, which is, again, sitio lang ulit, the Sitio Lagsab ng Malambung Sur,
kahapon, kagabi, naglagay na tayo sa evacuation center. Sabi namin, wag nang antayin ang malalim na baha, yung mga bata. Kuya, itong ang pinakamahirap kasi yung mag-evacuate yung mga tao. Ayaw po nilang iwanan yung kanilang gamit, yung kanilang bahay. So, yun pong punto niya na medyo nahihirapan tayo. But nevertheless, hindi po tayo humihinto na tulungan sila, agapayan sila. And kagabi, may mga bata at saka babae na nadala tayo sa evacuation center. Kanina po, maaga, 7 o'clock, nagpadala na po si Mayor doon ng lugaw nila, almusal, arroskado, plus tayo po kasama ng relief goods. So, ang dala nila doon, again, bigas, grocery, hygiene kit, tubig, plus the hot meals. So, ayun po. And susunod po ngayon, papunta na po ang ating rural health group, the response group pagdating sa rural health, para bigyan naman po ng mga prophylaxis yung nasa evacuation centers at yung hindi pa nabigyan doon sa mga nabahang area. Ma'am Jen, matanong ko lang kung ilan na hong numbers of families o individuals ang nandyan na ho sa evacuation center po ninyo? Number of individuals, 6 families lang po galing sa Manambung Sur. So that's about 28 individuals kasama na yung mga bata. So far, wala pa namang reported na nagkakasakit yung mga bata dyan despite na nandyan ho sila sa evacuation center? Wala naman po, Kuya Atong, sa ngayon dahil kakarating lang naman nila kagabi. And bago pa po sila dumating doon, yan naman yung iniiwasan natin. Kaya actually, magmula nung nag-umpisa po itong tag-ulan, ay walang humpay po ang koordinasyon natin sa mga barangay na talagang pinupuntahan din ho naman natin na to ensure na malinis ang mga barangay evacuation centers. Yung iba naman ho, ang kagaya niyan, nung one family pa lang yung nag-evacuate, nilagay sila una sa barangay hall. Pero nung medyo nakita nila na tataas pa nga po yung tubig, ay niready na yung evacuation center at nilipat na rin sila doon nung gabi. Yeah. Ma'am Jen, saan ba yung eksaktong kinalalagyan ng evacuation center natin if ever na lahat ho ng mga nakikinig dito sa programang ito na gustong mag-evacuate para kahit na hindi na sila magpaalam at diretso na lang ho sila sa evacuation center. Saan ho yung eksaktong lugar ho ng evacuation center ho natin? May 11 po tayong evacuation center dito na fix, ano po. So yan ay talagang malalaking evacuation center na kayang mag-accommodate hanggang 60 to 100 families. So meron po tayo sa Barangay Pantol, meron po tayo sa Barangay Paragos, meron din po tayo sa Barangay Iton. May dalawang building po tayo sa Barangay San Gabriel 2nd. Meron po tayong isang building which is ngayon may tao, yung Manambung Sur. So another 2 buildings na meron tayo sa Barangay Manambung Parte. Yeah. Then we have another at Barangay Wawa. And then Barangay Pugo at saka Barangay San Gabriel First. So yun po yung mga fixed na evacuation centers natin. Pero Sir Atong, in coordination with all of the 77 barangays, ang unang-una po nakaprepare para sa kanila ay ang kanilang barangay hall wherein naandyan po ang either the CDC office nila or a certain place sa barangay hall nila for a small number of evacuees. Kung talagang lalaki po, ay ready po tayong sumuporta para sa lahat ng sinasabing ginawa din natin katulong ng mga barangay DRRM at saka mga barangay officials, yung multipurpose halls natin sa halos 77 barangays na pwede din naman nilang paglikasan in case na talagang lumalim at maging malala ang baha. Aside from that po,
partner natin ang Bayambang National High School dito sa bayan at ang Pangasinan State University Campus din dito sa bayan dahil alam natin na napakalaki ang populasyon dito sa atin sa bayan, no. Yan yung mga partners natin pagdating sa evacuation centers. Ang kanilang mga gym ay open para sa atin pagdating ng malawakang paglilikas po. Ayan. So, no worries, no problem ang lahat ho ng mga namamayag dyan sa bayan ho ng Bayangbang. At mapunta lang ho tayo dito sa ipinapamudmod na rice subsidy. Ma'am Jen, dahil meron hong lumabas ho sa mga Facebook page na meron hong programa itong provincial government na kung saan ay pumunta itong ilang mga opisyales at ilang kawani ng provincial government sa isang barangay dyan sa bayan ng Bayangbang at nagbigay ho ng tagsa 10 kilong bigas sa mga mamamayan na lumabas na wala hong official na pakikipag-ugnayan ng provincial government sa tanggapan ni Mayora Niña. Opo, nabanggit din po sa akin yan nung araw na yun din. Tinatanong po ako kung may na-coordinate nga po sa office namin. Ang nabanggit ko ay wala naman po talaga na na-coordinate dito sa office natin. Dahil kung meron nga po sana, no, Sir Atong, ang ating panalangin palagi pagdating sa mga ganitong panahon ng sakuna, no, lalo na dito sa atin sa bayan ng Bayambang, alam po yan ng ating MTCAW, ng ating PIO, ng ating MSWD, na hanggat maaari lahat ng donasyon, lahat ng tulong ay idaan sana sa tamang proseso, which is sa Office of the Mayor or the Office of Municipal Social Welfare Office, dahil sa iisang dahilan lang po, para maipabigay or maiparating sa tamang mga tao sa totoong nangangailangan ang tulong. At maiwasan po yung duplication ng pagbibigay din po ng ayuda. So, yun po din sana ang prayer ko na kung sa mga susunod na panahon ay hindi lamang ho ang provincial office or the PDR or whosoever, but everyone na gusto pong makapagbigay ng tulong na makikoordinate po sana sa office ng MSWD or sa Office of the Mayor or sa ating office po dahil tayo po 24/7 or sa kahit na kanino pong opisina or kakilala nila dito sa munisipyo at i-assure po sila dito sa Office of the Mayor or sa MSWD at nang sa ganun ang kanilang tulong ay sadyang maibigay sa tunay na nangangailangan at sa lahat po ng taga-Bayambang. Hindi po masasabing pili lang, parang nabasa ko, hindi naman nabaha, nabigyan. Pero yung mga nabaha, hindi nabigyan. But of course, nabasa ko lang yan sa Facebook, no? Hindi naman tayo makapag-validate dyan dahil wala nga po tayong data. Pero para maiwasan na rin po yun, ay mas maganda na makipagtulungan po sa local government unit at sana hindi lang sa Bayambang. Sana po sa lahat, sa buong Pangasinan. Para maging maayos po ang daloy ng ating response, no, pagdating sa ganitong panahon. Dahil Kuya Atong, nahihirapan na yung ating mga kababayan, magagamit pa sila or madadamay pa sila sa hindi tamang proseso. So, kawawa naman po sila. Pero sa tingin mo at sa pakiramdam mo, bakit kaya binaypass yung tanggapan ninyo? Kuya Atong, hindi ako makapagsalita ng binaypass or whatever. Baka po sino po kaya yung nagpa-implement nun ay siguro medyo nakulangan ng instruction or baka hindi ko masyadong maalam sa proseso.
Kaya po ganun ang nangyayari. Pero kung sila naman po ay sadyang paalam at may experience sa ganitong kalakaran, ay dapat po ay ganun ang nangyari. Kung yan po ay tulong, lalo na nanggaling sa national para sa mamamayan, ay dapat po ay naging tama ang proseso at naibigay ang acknowledgement sa tamang grupo or asosasyon or opisina na kung kanino po nagpadala ng tulong. Ayan. Tawag dito. Paano ba yung binigay ba na galing sa national government? Ilan ba ang nabigyan ng mga barangay diyan sa bayan ng Bayangbang? Sa office po ng MDR, wala pa pong nabibigay na galing po sa national. Yun nga po yung balita namin, yun po yung napamudmod nung mga hindi naka-coordinate or na-miss maki-coordinate sa atin. Kaya wala po tayong datos and hindi po natin ma-vouch or hindi po tayo makapag-comment. Doon din po sa mga lumalabas na mga reklamo ng ating mga kababayan na hindi sila nabigyan. So bakit nabigyan ito? Bakit hindi po ito nabigyan? Mga ganon. So hindi po tayo makabigay ng komento doon kasi nga po hindi po natap ang ating office to assist and hindi din po sila nakapagbigay ng report sa atin. Kung sakali mang na-miss nila na maki-coordinate, pwede din naman po silang magbigay ng report sa atin na or kay Mayora na napunta kami sa ganito at ito yung nabigyan namin, ito yung binigay namin. So, FYI lang. So, parang ganun po ba? Respeto po ba? Parang ganun. Aside from, of course, accomplishment report po, Atong. Sir Atong, yun lang po yung napunto dito. Kung makikita mo doon sa monitor screen natin, meron ho dyan yung isang opisyal na kasama nila doon sa pamimigay. 10 kilo ata yan. Pero may balita rin na mukhang niribag ata yung galing sa national na sako, niribag ata ng mataas na opisyal na yan. But anyway, ano pa ba ang mga programa ninyo? Ngayon ay meron kang pupuntahan na ilang barangay yung pupuntahan mo, Ma'am Jen? Isa lang po. Bali 3 po ulit, pero yung dalawa ay relief, kumbaga restocking lang po nung dati nilang nabigay na relief. May isa lang kaming additional which is the Barangay Manambung Sur. Meron kami doong 67 na families na bibigyan, plus yung 5 na sa evacuation center. So, yun lang naman po sila. So, ibig sabihin, wala pa tayo, o may inaantay pa ba tayong mga tulong na manggagaling dyan sa RDC, Regional Coordinating Council? Wala pa po silang naibibigay kasi naman po ang protocol po dyan, Kuya Atong, is that kami po dapat ang maghihingi sa kanila. At ang paghingi naman po dyan ay depende naman po sa status at kapasidad ng mga municipalities na kagaya natin. So far naman po, sa panahon ngayon, 18 days na po na inuulan tayo at masaya po tayong i-report na ang relief goods for the budget 2026 ay hindi pa po natin nababawasan. Wow. So, ibig sabihin, ito pong stockpile na ito, ay ito pa rin po yung nakabudget sa atin na talagang for preparation. So, wala pa po tayong nagagalaw dyan. Kaya po kahit medyo lumakas pa po itong pagbaha, ay handang-handa po tayo. So, tatawag po tayo sa province at saka sa region kung medyo madideplete na po yung ating budget, no? And or may kailangan tayong bagay na wala po tayo dito at meron po sa region or meron po sa province. So, yun po yung SOP doon. Other than that po, dahil siguro sa
futures thinking application natin pagdating sa pagpaplano in the preparation, and yung proactive response natin, hindi po tayo responsive, no? And yung approach natin na the whole of the society approach through a sectoral management ay napakaganda under nga po sa leadership ng ating mayor at ang mahal na Satom. So kung mamarapatin nyo, meron po kaming mga pinopropose dito sa ating bayan na napag-usapan po kahapon sa pamumuno ni Mayor Nina na kaya atong aminin natin, hindi lang ho yung nabaha ang medyo sumasakit na po ngayon. Hindi lang ang ulo at tiyan, kundi pati bulsa na kasi mahina ang kita ng transportation, mahina din ang bentahan sa palengke dahil syempre maulan, bihira ang lumalabas. And halos lahat ng sectors na kung saan sasabihin natin ay maliit na negosyo ay medyo humihina na. Kaya po ngayon pa lang ay starting kahapon, nagplano na po tayo kasama sa utos ni Mayor Nina kung paano po sila matutulungan. So ibig sabihin po sa puso ni Ma'am Nina, hindi lang ho mga nabaha ang kailangan tulungan, hindi lang po sila ang nagkakaroon ng problema. Yung mga kasamahan nating magsasaka na hindi pa rin po nakakapagtanim hanggang ngayon. No, so lahat po yan ay napag-usapan kahapon at binigyan po ng instruction na lahat ng department heads ay magbigay ng proposal kung paano po matulungan lahat ng mga yan at ng opisina naman po natin with the DRR funding, which is buong buo pa, ay pwede naman pong tumulong para sa kanila. Hindi naman kailangan maging state of calamity pa po yan para makapagbigay tayo ng tulong sa kanila. And aside from that po pala, by eto po, 11 o'clock, may parating po na mga sako-sakong bigas at grocery packs na ipapadala si Mayor Nina. Yan po ay galing po sa personal na inisyatibo ng Kiambao Jose Family again para po sa mga kailangan ng tulong na agad-agad makabigay ng relief goods. Personal ito, So Ma'am baka Jen, po bukas or sa susunod na araw, ito mga nabaha at mamimigay ulit tayo ng tulong ng relief goods. Ang galing naman. Opo. Ito personal na pera ng mag-asawang Kiambao, Ma'am Jen? Opo. Kaya pala. So, wala pala talagang poproblemahin ang bayan ng Bayambang kahit abutin pa tayo ng 1 buwan na bagyo, Ma'am Jen? Huwag naman ho, ganun. Huwag naman ho sana ganun. Pwede naman din, namimigay din naman po sina Mayor Nina at Sir CTQ kahit walang bagyo, Kuya Ato. Oo, alam naman natin yan. Kaya anyway, wala na tayong oras. Ang iyong mensahe na lang, Ma'am Jen, sa ating mga kababayan dyan ho sa bayan ng Bayambang. Saglit lang naputol. Hello? Yan, babalikin muna natin si Ma'am Jen at medyo lumampas ho tayo sa... Tawagan si Jojo. Okay. Anyway, Ma'am Jen, ang uling mensahe mo na lang sa ating mga kababayan dyan sa munisipyo ng Bayambang. Ma'am Jen, go ahead po. Maraming salamat na Kuya Atong. So, unang-una na sa ating mga kababayan, sana po ay mag-ingat tayong lahat. So sa araw na to, wala na naman pong pasok both sa lahat ng eskwelahan at sa lahat ng opisina ng gobyerno. Kaya po yung ating mga anak, sana po ay bantayan at gabayan natin sa ating mga tahanan. Kaya let them stay sa bahay, no? Kasi ang problema ko yatong pag walang pasok, minsan yung mga bata naglalaro sa baha or nasa labas, no? So nananawagan ako sa mga magulang
or sa mga guardians nila pag nasa trabaho ang mga magulang ay panatilihing nasa bahay at safe yung mga anak nila. That's one. Pangalawa po, ang government offices ay walang pasok ngayon, pero kami po dito sa local government unit ng Bayambang. So nakikita niyo naman po, ang MDR ay nandito, pero hindi lang ho kami ang nandito. Nandito din po ang mga responders galing po sa Office of the Municipal Engineering. So ang ating mga electrical engineers at mga civil engineers at kanilang staff ay nandyan, umaantabay. Ganon din po ang MSWD, ang ating nutrition officer kasama ang nutrition scholars ay kasama po nagre-relief. Ang ating rural health unit ay bukas po. At doon po sa ating mga kasamahan kagaya po nung treasurer's office, no? So meron tayo mga online form of payments and online form of transactions. Pwede po yan. Yan po ay tuloy-tuloy po lahat yan dahil nakapasok na po dyan sa business continuity planning natin. Kaya atong, so ganyan po ka-resilient ang ating bayan na kahit na walang opisina ay tuloy-tuloy ang serbisyo dito po sa bayan ng Bayambang. At siguro panghuli po sa lahat ng ating kababayan, mamamayan. No, so bago pa po tumaas ang baha or kung may nakikita po kayong hazards or maaaring maging sakuna, pwede nyo pong ipadala sa aming Facebook page or i-PM po kami or itawag po sa aming hotline. Pero mas magiging mabilis po kung makiki-coordinate po kayo sa ating mga Barangay Disaster Risk Reduction Management committee members, no, dyan sa ating barangay. So, naandyan po sila, nakaantabay, very active, kuya atong 77 barangay DRR. So, naandyan po sila. And ang last po, nakikiusap po ako sa ating mga kababayan din. Iwasan natin ang mga fake news. Yan. No, nakakapag-alarma sa ating mga kababayan, lalo na sa abroad, na hindi nila nakikita yung local situation dito sa atin. So iwasan natin ang mga fake news at saka sa panahon ng sakuna ay wag sana tayong manamantala. No, manamantala una sa paggamit ng sitwasyon para sa pagre-relief or sa paggawa ng hindi maganda or sa pamumulitika. So, wag po sana natin gamitin ang ating mga kababayan na nahihirapan para lang ma-promote ang pansarili nating kapakanan pagdating sa politika. So, yun po ang ating mensahe, Kuya Atong. And sana po sa bayan ng Bayambang, dito po kasi, Kuya Atong, with the leadership of Ma'am Ninya, dalawa lang ang nangyayari. Ano? Love, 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 and beautiful, beautiful, Yeah. beautiful. Maganda yan. Love, love, love. Pero maganda yan. Pero yung nabanggit mo kanina, may kilala akong opisyal na ganyan. Personal interest lang ang gusto niya. Walang love, love, love doon. At hindi beautiful, beautiful, beautiful yun. Kaya nga nagtataka ako kung bakit meron silang maugaling ganyan. Dapat sana tumira na lang siya sa Bayambang para magkaroon siya ng love, love, love at beautiful, beautiful. Maraming salamat. Mahawa siya sa mga taga-Bayambang. Okay, Ma'am Jen, maraming salamat at mabuhay po kayo. At regards na lang po kay Mayora Ninya at ganun din sa ating bossing, Dr. Cesar T. Kiambao. Maraming salamat at napakinggan po ninyo ang ating pinakamasipag, walang kapaguran na tumutulong ang ating Municipal Disaster Risk Management Council Officer, Ma'am Jenny Benibioy. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Kuya Atong. At magbabalik po ang punto por punto, makalaan ng isang patalastas. Magbabalik ang punto por punto kay Atong Remo. Ang puta-putang Irem Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Ransunata. Dami yung...
Asan ang putat-putang informasyon? Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Kay tagal nang nawala, bumalik ka na sa piling ng iyong pinagmulan sa iyong nakaraan. Bumalik ka na, ano mang layo ang narating iyong maaalala. Mga dati mong kasama, babalik at babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na.
WJD 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating programa. Yan ang pinakakaantay ninyo. Ang programang Punto por punto kay Atong Remo. at meron ho tayong public service. Sa lahat ho ng mga foreign national na nakabase ho dyan sa syudad ng Urdaneta City. Ito po ay patungkol dyan sa memorandum na pinirmahan at galing sa Office of the Mayor, Office of the City Mayor, calling all foreign nationals in Urdaneta City. All foreign national residing or temporarily staying in the city of Urdaneta are invited to participate and register for the expanded programs for alien typing system o expats of the Bureau of Immigration. At good morning pala kay Ebo Del Prado. Nakatutok ko siya sa atin. At mamaya tabahan kita, Ebo, dahil nasa programa pa tayo. So lahat ho ng mga foreign nationals sa Urdaneta City, yung mga foreign nationals na nakabase dyan, ay iniimbitahan po kayo ni City Mayor Rami Paraino. Ang purpose po ng pag-imbita ni Mayor sa mga foreign national na nakabase dyan sa siyudad ng Urdaneta ay para mag-register and obtain biometric information. Verify immigration status and identity. Properly documented foreign nationals with relevant documents. Yan po ay magaganap sa Agosto 27, 2026. Huwebes po yan. Diyan po sa may ABR 2nd floor Urdaneta City Old City Hall sa oras ng alas 8 ng umaga. So lahat ho ng mga foreign nationals na hindi pa ho nakapagparehistro dyan sa siyudad ng Urdaneta ay binibigyan ho kayo ng pagkakataon ni City Mayor Julio Rami Paraino para makapagparehistro na kayo dyan sa kanyang siyudad. Ulitin ko po na kailangan hong
meron kayong magpa-register kayo para makapag-obtain kayo ng biometric information. At saka yung i-verify po nila ang immigration status and identity po ninyo. Properly documented foreign nationals with relevant documents. August 20, 2026, Thursday, 8 o'clock in the morning to 5 o'clock in the afternoon. Diyan ho sa may ABR, second floor, Ordaneta City, Old City Hall. Please bring 2x2 colored photo with white background, valid passport, and ACR, 1 card or paper-based ACR. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan ho yung public service ho natin ay pinadala ho sa atin ng ating butiing City Mayor ng Ordaneta City, Mayor Julio Rami Paraino. Punto por punto kay Atong Remo. At meron na lang ho tayong 6 na oras na nalabi bago ho tayo magtapos. At meron lang ho akong pupuntuhan dito sa pinag-uusapan kanina ni Idol Orly in the morning. Patungkol ho dyan sa sino ba talaga ang uunahin mo? Yung kumukuha ng master teacher o yung mga retirable? Ikaw naman na superintendent, kung sino ka mang superintendent, pero hayaan mo, pag nalaman ko ang totoong pangalan mo at kung taga saan ka, at titignan natin kung anong masasabi ko sa'yo. Punto por punto kay Atong Remo. Bakit mo naman inuuna yung mga kukuha ng master teachers kaysa yung mga magre-retire na? Siyempre, siguro, hinahabol mo dahil dalap, hanggang pulay panggastos, kontura, uuna umunitan, atay master teacher, tansara ramay, man retire la karamori, abay bayaglantan, ya, dan silbi, para sa atay eskulaan. Grabe kang superintendent, Retirable o master teacher? Ano ba talaga ang dapat unahin? Simpleng tanong lang na dapat sagutin ng pamunuan ng paaralan. Kung idiniklarang walang pasok, bakit may mga gurong pinipilit o inaasahang pumasok para lamang sa kanilang master teacher requirement? Punto por punto kay Atong Remo. Samantalang may mga gurong malapit ng magretiro, ay ito ay hindi mo inuuna. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi naman masama ang hangarin ng isang guro na makamit ang posisyon bilang master teacher. Karapatan nilang umunlad sa kanilang propesyon. Ngunit kapag may opisyal ng deklarasyon na walang pasok, kailangan malinaw kung sino lamang ang sakop ng exemption at kung may legal o opisyal na batayan para obligahin ang ilang guro na pumasok. Punto por punto kay Atong Remo. Kung sino ka mang superintendent, makinig ka. Punto por punto kay Atong Remo. Mas lalo itong nagiging sensitibo kapag ang ikinukumpara ay retirable na guro at gurong kumukuha ng master teacher position. Punto por punto kay Atong Remo. Ang retirables ay mga gurong ilang taon na ring naglingkod sa bayan. Sila ang mga taong naglaan ng malaking bahagi ng kanilang buhay sa pagtuturo. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya kung may sitwasyong nangangailangan ng konsiderasyon, nararapat lamang na tignan din ang kanilang kalagayan, lalo na kung ang dahilan ng pagpasok ay isang requirement na maaari namang maisagawa sa ibang takdang panahon o paraang naaayon sa patakaran.
punto por punto kay Atong Remo. Samantala, ang pagkuha ng master teacher position na isang career advancement. Mahalaga ito pero hindi nangahulugan. Dapat isantabi ang kapakanan at seguridad ng ibang guro para lamang mapabilis ang proseso ng iilan. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya ang tanong sa school supervisor, ano ang eksaktong kautusan na nagsasabing kailangang papasukin ang mga gurong kumukuha ng master teacher kahit idiniklarang walang pasok? Punto por punto kay Atong Remo. Kung may malinaw na DepEd order o memorandum, ilabas at ipaliwanag sa mga guro. Kung wala naman, bakit tila may sariling interpretasyon ang isang opisyal? Punto por punto kay Atong Remo. Hindi dapat nagkakaroon ng double standard sa loob ng paaralan. Hindi pwedeng ang isang guro ay pauuwin dahil walang pasok. Punto por punto kay Atong Remo. Habang ang iba naman ay pinapapasok ng walang malinaw na paliwanag. Punto por punto kay Atong Remo. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan, ang ranggong master teacher ay maaaring makamit sa tamang proseso, pero ang respeto at pagkilala sa isang gurong ilang dekada nang naglilingkod ay hindi dapat ipagpaliban. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi ito simpleng usapin, retirable o master teacher. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tanong, ano ang sinasabi ng opisyal na patakaran at patas ba itong ipinapatupad sa lahat ng guro? Punto por punto kay Atong Remo. Kung may deklarasyong walang pasok, sundin ang batas at patakaran. Punto por punto kay Atong Remo. Kung may exemption, ipaliwanag. Punto por punto kay Atong Remo. At kung may pinapaboran, dapat may pananagutan. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil sa edukasyon, hindi dapat umiiral ang may paborito. Punto por punto kay Atong Remo. Ang dapat manaig ay patakaran, patas ng pagtrato at respeto sa bawat guro. Punto por punto kay Atong Remo. So, Superintendent, sana napakinggan mo yan ha, para alam mo kung ano yung ginagawa mo. Huwag mong inuuna yung mga kumukuha ng master degree at yung mga retirable ay sinasantabi mo na lang. At wala na ho tayong sapat na oras at hanggang bukas na muli. At nakasama nyo sa Impapawid, nasa technical side, Engineer Nixon L. Presidente Nixon Dacal. Hanggang bukas at naimbag nga bigat kada tayo amin nga Ilocano nga kapadpadak. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Irem Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Irem Sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Irem Impormasyon. Sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, Maluto Kila.
alas 11 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad Aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
siguradong makukumpleto na ang tanghali nyo, mga kapaborito. Dahil nandito na ang mga overload na musika na patok tuwing tanghalian. Paborito sa tanghali. Paborito sa tanghali. Sasamahan kayo ng DWJE mula sa pagluto hanggang sa paghugas ng mga pinggan. Paborito sa tanghali. Paborito sa tanghali. Bubusugin namin kayo ng mga ilalatag namin mga hit na musika. Paborito sa tanghali. Paborito